Hoy, Shy! Alam ko nandyan ka. Hi, West Virginia, California. Good morning, guys. Yes. Dun sana ako sa tindahan mag-live kaso ang ingay ng kapitbahay namin nagpapatugtog ng sounds kaya masi-CPR ako kasi nun makaka-copyright yung mga pa-sounds niya. Di apay ka rin alam nga tangay. Gamito kita. Dagita lang na iayam ni Awi. Nakita ko ulit yung hi, ganun. Bagong crush talaga. Patap ng ating screen, guys, for like. Salamat sa mga nagla-like ng ating live. Thank you so much. Papanam inang? Nang papanam? Kulong na kami kami. Kulong na kan. Ikulong na daw si mama ko. Bago lang kasi kagabi ako nag-subscribe sa'yo. Thanks sa pag-jacket. Walang anuman. Sinanay ko. Maaga aalis. Magta-travel around the world daw siya. Travel around the world. Travel around the world ang nanay ko, guys. Assalamualaikum. Hello. Assalamualaikum din. Na! Nagtudon. Hala. Hi, Nezuko. Umulan ng malakas. Hi, Melvin. Hello, Kuya Melvin na yung bigat. Ala, umulan. Nagpigsa. That's a cute fun. Yes. Ala, nagtudaw. Ala. Keyboard ka ba? Ayun na naman. Meron naman si Hugot. Fueled by shorts. Bakit? Hindi ako keyboard. Tao po ako. Nezuko. Guys, stop the screen everyone, guys. Type kita. Hindi po ako keyboard para gawin mo akong i-type. Para gawin mo akong type. Ayan. Typewriter ba? Typewriter ba kumbaga? Type daw ako. Ay! Nilalanggam ako. Char lang. Thank you guys for tapping the screen. Thank you so much to all of you. Sa mga nagjo-join dito, thank you so much. This is Miss Kalog, Miss Anything for TikTok, and Miss Anything for FB page, and Miss Kalog for YT. Ayan. Salamat to all of you for joining. Walang hanggang pasasalamat po sa inyo lahat. Sabi gana? Nag-iislang na naman po ako mag-Tagalog kasi ang hirap po talaga mag-Tagalog, guys. Kasi pag pumupunta po ako ng Manila, hindi po ako marunong talaga mag-Tagalog. Puro talaga lang ako, Ilocano lang po kasi yung pananalitan po namin. Nag-biscuit ako. Madami pala kaming magkakaribal sa puso mo. Ay na, wow. Dito nga lang sa sa YT panay loko-lokohan lang ginagawa namin dito. Nag-biscuit, haha.
kain biskuit. Masarap pa din guys kapag umaga ka talaga kakain is yung pang umagahan mo yung sinangag. Sinangag na kanin. Tapos may itlog na prito. Tapos nasahog na dun sa sinangag na may bawang, sibuyas. Ang sarap nun. Tapos lagyan mo ng ham. And then, you put also, magprito ka ng tuyo. Tapos noodles. Ang sarap. Tapos hotdog. Ay, mapapadami ka ng kanin dun, guys. Tapos, or kaya tosino. Tosino, Pampangas best. Karibal ko pala mga matatandang naliligaw sa'yo dyan sa inyo. Oo, wala na. Busted ko na nga sila. Dun sa Toktik, ang dami din. Sila. Ayun, nawala na ako ng giftar. Ayaw ko kasi umasa yung tao sa akin. Hi, Esti Budel. Esti Budel. Thank you for joining, guys. Everybody, guys. Ayan, magtap-tap lang po tayo ng screen. Ang bilis ng ulan. Ang lakas ng ulan, guys. Binasted mo na pala sila. So, may chance pala ako. Haha. Ay, nawa. Hindi ko naman sila totally binasted. Sila lang mismo talaga umiwas. Siguro sinabi nila, ang dami pala akong kaagaw dito. Kailangan ko na siyang iwasan. Siguro ganun yung sabi nila, garlic fried rice with El Nino fish fillet and sliced tomato. Sarap niyan. Yes, sarap niyan. Oh, yes. Paborito ko talaga tomato, guys. Mula na pag-alaman ko, ang tomato is nakakaganda ng skin. Tapos na, isa pala yan, yung tomato na yan. Nakakaganda ng ating skin at balat, guys. Kaya, go ako. Dati, hit na hit ko ang tomato. Pero yung lasa niya, nafe-feel ko talaga. Kailangan ko itong kainin para sa health benefits niya. Ay! Sabay ganon. Wow, so yummy. Yes. Ang yummy talaga niyan. Kaya pala maganda ka. Ala, hindi naman. Tan tan tarararan tan tan taran tan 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 tan. Guys, tap the screen everyone, guys. We have 4 likes only. Ayan, 34 po tayong nanonood. Dapat po meron na po tayong 10 likes. Thank you so much, guys. Everyone, tap the screen. Hi Kuya Melvin. Marigel Balbastro. Hello. Kaya pala kahit 26 ka, mukha kang lang 20. Yes. Kailangan maging mukhang bata ka. Kasi kapag tumanda ka talaga, aayon yung attitude mo kasi tsaka yung pagiging magagalitin mo daw tapos lagi kang stress. Yun daw yung nakakapagpatanda sa'yo. Kaya kailangan mo daw ngumiti lagi kahit ang daming problema. Pero kapag ngumingiti ka pa rin na sobra-sobra na yung problema mo, kabaliwan na yan. Kailangan mo na magpakonsulta sa psychology ba? Ano ba yan? Kailangan mo na magpakonsulta sa mental, char. Similarity kayo ni Andrea. Sinong Andrea? Si Andrea Torres? Kamukha ko ba si Andrea Torres? OMG. Ako 30, parang 40 na. Siguro seryoso ka masyado sa buhay, kaya naging 40 yung mukha mo. Ako din, minsan. Kaso pinipigilan ko talaga. Kumain ka ng pipino, nakakapagpabata din yun. Pipino, tomato, mga ganyan, pakwan, or ano pa ba? Mga prutas ka lang on time. Good morning in Maid Bogor. Hi, Eno Ashari. Good morning. Don't forget to like my live, guys. Tap the screen, guys, everyone, so that you can like. Thank you so much. You can like already. Salamat po sa mga bagong join. Alam nyo, guys, nagla-live ako dito, pero walang bayad to. Walang bayad talaga. No, inaantay ko talaga magin yung work hours. Watch hour ko. Ang laki pa ng igigin kong watch hour. Alam niyo kung magkano pa ang igigin kong watch hour? 2,800 watch hour. Sana kayanin ko pa magtiyaga. Ilang araw pa yun. Mga 1 month pa siguro. Hello, good morning, Miss Pretty. Hi, Hakdog. Kamusta ka na, Hakdog? Sana mag-stay kayo sa aking live, guys, kung wala man lang kayo ginagawa. Pero kung may gagawin kayo dyan sa bahay nyo, pwede nyo naman i-stay lang. Wag naka-mute ha, guys. Ayan, stay nyo lang na
nagpi-play yung live ko. Ayan. And then, huwag nyo kalimutan mag-comment lagi para hindi kayo, ayan. Shy, mag-comment ka anytime para nabibilang din lagi yung watch hour natin. Hello, good morning. Hello, good morning kay Hakdog. Tagasan ka na? Jacketan kita, Hakdog, ah. Para blue yung pangalan mo, ayan. Ngiti ka muna, sabi ni Fuel. Fuel, gusto mo ba magpa-jacket para dikitan kayo ng mga to? Ato, subscriber ka pa lang. I was not so happy being lonely, living without you. I'm afraid so hard for your love. In my heart I needed you. When I look up in this... Ang tagal humaba yung buhok. And I'm thinking why, oh why? These are all of many changes in my life. Hi, Euclides Maya. After all that caring, when's a laughter? Hi, Miel Igam. No one else like you. I am not a preacher with a sermon. I'm so in love with you. And I'm thinking out your love like it's sun, it shines above. These are all of many changes in my life. And I'm ready to forget your love. You and I, we were meant to be. Hi HNB, hi your RBT, achieve mo din yun. Views kasi cute ka. Thank you so much, West Virginia. Hi Miel Igam. See us for the sky. You and I. Ay, ba't mo kinuha yun? Ay, nilagay doon yun? Oh, what are you doing here? We're going on vlogging? Yes. Oh, yes. Dito lang pamangkin ko. Ay. Ang pamangkin kong makulit. Ay. Hindi ka na. Sasama ka doon? Isurot mo, inang? Ay. O, ayaw niyo, mabili ka na. Dali ka na, pagsabi ka mo. You want T-Rex? Awi, you want T-Rex? Asking Shy. Asking Tita Shy if you want T-Rex. Malapit na birthday niyan sa August 15. See us way for the sky. I was not so happy. World War 3. Hi, Blipo to Chris. Anong World War 3 sinasabi nito? Oo nga, mag-August na. Oo nga. Ghost month na naman. Being lonely, living without you. I'm afraid so hard for your love. In my heart I needed you. When I'm thinking out your love, like it's sun, it shines above. Lapit na birthday mo, ah. Tagal pala birthday ko talaga, sa October pa. May salabulan mo. May sa bulan nga, 2. August eh. Nagbayag. Lamig ng boses, lamig pa sa eyes, sabi niya. Ang dalita niyo. Yung ikwan, di na mainit ka. Jai. Ay, ikwan, kaya pa nakasip ka na bigla. Pa, hindi pa simbang pot. Ay, mada pinag-order. Di ko ako, lids lang nala. Bakit? Parang aalis sila, mamang. Oo, may pupuntahan. Kakspil kitek. Hello. Ngiti ka naman dyan. Yan. Ang pangit kasi ng buko. Di ko bagay nakalugay. Inang! Nabiro kam dyan sa gaysay. Tinatago kasi ng pamangkin ko yung suklan. Sa gaysay! Sa gaysay! Awanin, dulin
namin ni Awe. Raining, ano? Mas bagay mo nakalugay. Ang pangit nga kasi ng buhok ko, guys. Oh, hindi kasi reban. Oh. Sa Gaysay, suklay. Ayan. Niinang ko, apan manan. Pagkabugabun dito na taon din nga nila, hindi na may ibang kita, may pagpuk yung unad dyan ka. Lumak lang dyan pa kasi, mapukpuk pa una. Wow. Kasi yun to, yung mga pagpagtabli mo. Pagtamblingag. Pagtamblingag garod inang. Hindi ata lumak lang ka, nagasulat yung tala, ay baka ay inilig na ka. Guyudat. Makalumog lang ka, nagbuang-buang. Gama. Ika, ibo ka. Mamaya. Ano ba yan? Ang daw ko niya. Hotdog, thank you. Hi, Ami Rairil. Are you a human? Are you a human or AI? I'm not an AI. I'm a human. Ngumiti ka palagi. Hindi ko kasi bagay gumiti. Natural na gandang Pilipina. Talaga? Mga tipo may mistisa na chinita. Guys, palike ng ating live. Thank you so much. Habang ako'y morenang dalagang Ilocana, tignan mo naman ako sa mga mata mo. Huwag kang kumaripas ng takbo. Wala na bang pag-asa? Ako'y iyong makita. Ganda naman pala pag nakangiti. Talaga, di ko bagay nakangiti. Pakitain mo nga ng dimples mo. Nakikita nyo na nga yung dimples ko pag nagsasalita ako. Oh, ayan. Hindi ko mapigilan lumabas, lalo pag ano. Wala na bang pag-asa? Yung lubog talaga, ayoko. Ayan o. Hindi, ang pangit kaya pag nangiti ako nalabas to. Yan, lagi nakasmile. O siya, mag-stick egger dito sa aking live kung totoo yung sinasabi nyo. Mag-stick kayo sa aking live. Please! Kailangan ko ng watch hour, guys. Hindi pa ako na-monetize dito sa YT. Ang tagal. Tayo ka nga. Ako din, meron dimples. Ayan, maganda kaya dimples. Sa ubot ko, meron din ako dimples. Gago talaga to. Ganda nga yung iba sa noo, ang dimples, swerte ka na dyan. Bakit? Anong meron sa noo? Meron bang dimples sa noo? Hindi naman dimples yung sa ubot mo, Shai. Wala na bang pag-asa?
Ay, nakalimutan kong patayin yung ilaw. Wait lang, patayin natin yung ilaw. Yan! Yan. Para buhaghag kasi buhok ko. Thank you so much, West Virginia. Hi, Abdul. Karamihan dito sa viewers ko, guys, puro mga ibang lahi. Pero buti na lang nandyan sila kasi kung wala sila, wala akong watch hour, hindi ako makakadami ng watch hour. Hi, Ismael, 123, Milgam, Arnold, hello. Sa iba nga, pabukol okay na yan, palubog. Pinupuri kita, aking ama. Beautiful. Hi, Amiray. Niel Josol. Good morning pa sa inyong lahat. Magandang umaga po sa imong lahat. Hayaan mo na, malayo naman sila sa foreigner. Oo nga. Hi, Marlon. Ayan, karamihan viewers ko dito in Indonesia. Ismail, nice meeting you. Thank you so much for visiting my live. Kasi akala nila mukha daw akong Thailand or Indonesian. Magkapareho kasi ang itsura ng Malaysia, Indonesia, tsaka hindi nagkakalayo yung mukha natin sa kanila. Taga where ka, ma'am? Taga Biskaya po ako. Taga Biskaya may nga lugar, inak nagpasyaran. Basta Asian, may similarities. Oo. Chinese, mga ganyan. Chinese, Thailand, Japanese, Filipino, Indonesian, Malaysian, Vietnamese, magkakapareho yung mga yan. Abisala, mahal na Kera. Kera Mitena, hindi ka naman mukhang ladyboy Akala nga nila, bakla ako. Napagkakamalan akong bakla. Gawa ng kilay ko kasi, sobrang kapal. Yung mata ko kasi nakuha ko sa papa ko. Tapos yung ilong ko sa papa ko din. Mas matangos lang ilong ng papa ko. Di ba, Shai? Nakita mo yung tangos ng ilong ni papang ko, parang Indian. Pero para sa akin, mukha kang Latina na Ilocana. Yung papa ko kasi sobrang tangos ng ilong. Parang Indian talaga yung mukha. Hello, good morning guys. Grabe namang bakla. Pinagkakamalan ako minsan. Kasi magaganda kasi yung mga ibang bakla, ganito kasi sinitsura nila. Parang lalaki din. Today, also same dress code. Magkakapareho lang yung kulay. Magkakapareho. My dress code is same, similar, have a similarities, but have a different colors. Yesterday, this one is my dress code. This one. I'm using this dress code yesterday. And it's look like the similarities like this. But, marami akong ganyan kasi due to nagla-live ako for TikTok.
Oo nga. Oo, di naman ako nagre-reklamo sa mukha ko kasi be very thankful guys kasi lahat tayong tao nilalang ng Diyos, magkakapareho ang paglalang sa atin pero magkakaibang ating mukha. Hindi man sabi nila yung iba nagiging down to earth yung mukha nila kasi nga thankful sila kasi ganun yung haha, natawa naman ako sa sinabi mo. Okay lang yun, real woman ka naman. Talag. Ay, gagi, brand out. Guys! Anong oras? Wait lang. Ay, gagi. Laging binabrand out ng mga Nobel ko tong namin. Walang kwenta talaga ang kuryente dito sa amin. Best brand out talaga. Makita man na naka-open lang to, Jake, Naka-open. Ayan, 4 hours lang. 4 4 hours lang yung wifi. Ano ba yan? Dapat na 8 hours open na lang. Ang mahal nga yun. Try different patterns. Because it's ipit-ipit, yes? Later, if I have money to buy, because I already order it in online shop. Alam nyo na, pag Ilocana kuripot talaga. You really look beautiful with traditional, I think. What kind of traditional you think? Silip. Brand out na naman guys. Di na sila nakontento sa pag-brand out nung Friday. Mag-ano tayo. Hoy, Nobel ko, hindi ka na nakontento sa pag-brand out lagi. Hi, I'm from Indonesia and thank you so much for your joining here, guys. Nagigigil talaga ako sa kuryente dito, guys. Alam nyo, ang ganda talaga na dapat ng lugar na to, kaso nga lang, sistema kasi bulok. Laging binabrand out. Baka may inaayos lang sila kasi diba katatapos lang ng bagyo. Lagi nilang inaayos every week. Laging brand out dito sa amin. Walang bagyo dito na dumaan. Kasi di ba na nagkabagyo last week, walang hangin, wala lang. Ambon-ambon lang. Talagang ganun lang talaga. Patulfo nyo po. Ay, nawang. Naubusan ng crudo makina kaya. Hindi. Lagi talagang burn out dito sa amin. Tignan nyo, umambon lang konti, burn out na. Ako sayang ka mo. Where are you from? I'm from Philippines. Hi, Lin Lin Lin. Love from India. Hi, Indian audience. Hello from La Union. Ang ingay ng Ay, there is na, yes. Ay, ang tago lang. Ayan. O, sige, ilagay na natin. Kaya naman, electric pan man. O, yan, o. O, sige. Ang ingay ng pamangkin ko, guys. Philippines face like Indonesia also. Yes! Sa amin, nagsiswimming na mga bata, may power pa rin. Ay, ganon. Galing naman. Hi, Ronald Subion from La Union. Yan. Ay, pinainumak na lagi man yung ata.
Huwag niyo po kalimutan mag-like ng ating live. Thank you so much guys to liking my live. Hayaan mo, magkakaroon din yan mamaya kaya ngumiti ka na ulit. Meron ng kuryente. Pawala-wala nga. Marunong ka mag-Ilocana. Wan, amok ag-Ilocana. Naman paklanak na Ilocana. Nagugutom na lang ako. Bahalag walang elo, basta maganda pa rin. Ay, ganun. Watching here from Canada. Hi, Kalibosyan. Your name, my name is Marjorie, guys. You can call me Marge. Or my nickname, you can call me Iye. Iye, Iye. Itugot mo na bigat di sikaan inang. Kuha lang ako ng food ko, guys. Antayin niyo ako, ha. Nagugutom na ako. Yeah? Kapan? Kapag ka-Mexican bigat, ibarat. At tudo, garabis garaw. Sige tayo, wala dito nagpigsa. Tagum-tagum na dito lagi, aprusak na tayo bukod na tilana. Sudiyan tulo ka na, lumo ko to, wala na rin. Ang bao ka na rin. Datagin mo na ano ka nagpara. Okay lang. Hindi, pinasutok ka. Nagluto ako ng tikan ka rin, nakarunod ka nun na, ngayon na po. Kasi sinapigyan yung pakalat ko mga rin, sida titlog. Di rabi nagsida ti soap, nagluto ni Bung Makoy. Kasi soap ti kwa, baka na. Maminggo ako yung nabayan, kaya na. Kasi pinanangin na dito rabi, so wala na magsin soap. So, ka pa lang. Kaya, kung din panggol dito sa ayun ko na, training na. Training over at least. Wala lang na paano rin yung kami mo na kasi kapag perma ano ba nung kita tumuli. Hindi na din ako din diyan. Ay ko po na kami. Kasi kung yung ko na ano ibigin ko na kayo ata. Dahil napipay lang ako diyan na. Para patutog kapag nakaibaon-baon na sa manin. Masakit dito, masakit. Para yung galing. Magkaya na lang, gagawin mo na lahat yan, bukasan ko na. Go home. Go home? Wala na. Nick, salak mo. Nick! Nick! Salak mo na, wala na papa na. Sige, magdede na nga rin. Magdede na, magdede. O, magdede na. Magalitagsak ka. Where did I can go wrong? Hi, andito ulit ako. Sorry guys if I'm not here kanina. I attend tabuli mo. Saan ka sa Pinas, madam? Ayan, dito po ako sa Biskaya. Idol shoutout naman dyan. Leo from Carcara City.
Cebu, ang cute mo. Thank you so much, Leo Kanyada. Jobel Albestor, Jason Sundulan. Salamat po sa mga bagong join. At sa mga nagla-like ng aking live. Thank you so much to all of you guys. I hope you better to stay here and enjoy my life. Thank you so much. Kunti lang alam ko sa Ilocano language kasi isang taon ako na nirahan noon sa Nueva Ecija pero mahina talaga ako matuto sa language. Ako, mabilis lang ako matuto sa langwahe. Wait guys, magtitinta lang ako. Ang lakas kasi ng sounds mo dito. Can you tell me where I feel that Manong, Kel? Dalawa. Naririnig niyo yung hangin, guys? Mahangin dito. May bagyo ba? May bagyo ba, guys? Ang lakas ng hangin. Ay, gagi. Can you tell me where I think when I was wrong? Hi, Black Zero. Pabili po ng mikmik. Anong klaseng mikmik gusto po ninyo? Ang daming barya. Paano ko kaya ipapamili ito? How are you? Oo, narinig ko. Sana tangayin ka ng hanging pa Manila. Ay, grabe naman, Vargas Norman. Good morning to Dubai. Hello, Kasi Tarik. What's the time there? It's already 9:03 a.m. in the morning. Ako tidak bisa jauh dari kamu bida dari ko. Myanmar. Hello, Tan. From Myanmar. Ako pabili hawhaw. Ay, walang hawhaw akong paninda. Pag pupunta ako ng syudad, mamili ako ng mga paninda kung ganyan. Yung classic na mikmik. Yung mikmik na masarap yon. Yung chocolate lang gusto ko sa mikmik. Ayoko ng milk masyadong malinamnan. Oy, Neo Sky Walter. Hello. Sayang. Anong klaseng sayang? When you tell me that I think when I was... Kaya't mo, Aji, papaitan. Paborito ko yan. Papaitang baka, pero yung kambing hindi ko kayang sikmurain. Masarap ang papaitang baka, guys. Tapos yung buto-buto, tas bulalo. Oh, sarap. Grabe. Mapapadami ka ng kain pag bulalo talaga. Hi, greetings from Jakarta, Indonesia. You look so cute. Thank you, Kasi Tarek. Maulan po dyan, ate. Yes. Humahangin na din. Pero I don't want to stay here on my store because masyadong mahangin. Bumalik tayo sa bedroom ko, sa kwarto ko. Because, alam nyo na, sobrang hassle kasi lumipat. Pag may nabili, ayan, ito yung place namin, guys. Hindi kami prone ng baha, hindi din kami prone for landslide. Kasi kapatagan po dito sa amin. Hi, Awi! May naaamoy akong something. Not good. I think you are. San ka sa Pinas? Ay! Dito na naman pamangkin ko. Kain tayo, Marjorie. Ulam ko, ginataang labong with... Ay, sarap niya. Ganda naman, tahimik. Yes. There is raining. Yes, it's raining here. It's raining? Yes, it's raining. Did you hear that? Something in the rooftop? Yes. Oh, very good.
Shout out mo daw Miss Marcy, CJ ng Aringay, La Union. Ayan, shout out CJ from Aringay, La Union. Mastermind. Your name, hi Ali Ahmad. I love rain. Ito na yung egg, oh. Ha? Egg. Ha? Eating. Can you tell me where I think when I was wrong? Mapapatawan mo pa ba kaya ako? Lagi kang dinarasal sa may kapal, ikaw ay bumalik. Oh, doon na. Ako rin nagmam. Happy sa amin naman. Napatawari. But they're too much hot. I love rain because it's very calm and it's not very hot. No! Or you go there. Iiwan ka na ni Mamang. Hindi ka sasama sa kanya? How old are you? I'm turning 26 this year. I'm dead. You're not dead. You're alive. I'm guessing. Gising. Okay, you go there to Mamang. No! Singer ka pala. Ilan na anak mo? Wala pa. Pamangkin ko lang yan. That is my pamangkin only. Guliman. Hello. Yung tatay niya nandun sa kabilang barangay. Iniwan dito. Yung mami naman niya nasa ibang bansa. Hi, Ermi Capiral. Good morning. Anong name ng church niyo dyan sa Nueva Vizcaya? Hindi ko alam. Madami namang church dito, ah. You look so beautiful. Ah! Don't get that because it's for only girl. You are a boy. It's not able to use this one to you because you are boy. Can you tell? Ay? This one, you want this? Mas masakit to. This? This one, you want this? Tignan niyo yung bata binabantan na akong paluin. Shout out Montalban Rizal. Hello Jing Saranza, Amir, Dilip Kumar. Salamat po sa mga bagong join. Sayang ko. Guys, don't forget to like my live. Thank you so much. My lovely. Hello, Amir. Can you tell me where I think when I was wrong? Oh, eating na po. Salap naman. Salap din eh. Egg naman to. Sige na, sige na. Ay, sarap. Egg pala. Egg. Egg ng chicken. Egg ng chicken. O sige, kukunin ko yung chicken doon. Sige. O, maiwan ka na nga ro. Maiwan ka na. Magdi-jollibee si Mamang. O, punta kami sa Jollibee. Sige na. Sasama niya si Tanggol. O, halika na. Halika na, para punta na tayo. Shout out from Aragel's Bake Shop. Aringay special kay Elmer Kagpantay. From Ronald Subion. Hello po sa mga shout out from Aragel Bake Shop. Ayan. Shout out po sa inyo. Sana madami po kayong benta ngayon. Madami po kayong customer na parating. Where you from? I from Philippines. Steve Watts. Thank you so much for joining, guys. Everybody, guys, don't forget to like my live before you... Anong ginagawa mo, ha? I will catch this one here. Oh, tingnan nyo yung laruan ng bata, oh. Andasengat. Hello, Andasengat. Can you tell me where I think when I was wrong? Oh, itong laruan mo, oh. Ang layo mo pala, oo. Yan yung laruan ng bata, oh. Spider, oh. You go get that one. Ano na ginagawa mo dyan? What is this? Tinted You should be an actress. No, I'm not an actress. This one, oh. Black Zero. Hello, Black Zero. Can you tell me where I think when I was wrong? Mahal na patawan mo pa ba kaya
Lagi kong dinarasal sa may kapal, ikaw ay bumalik. Ako'y nagmamakaawa. Walang malayo sa nagmamahalan. O wala daw malayo sa nagmamahalan. Nanay ka na, hindi pa. Tita, titang ina. Tita pa lang ako. Eto, pamangkin ko to. Ang tigis ng ulo. Ang kulit-kulit. Ang kulit-kulit ni Awi. Shout out po watching from Doha, Qatar. Hi, Chef Ladder Vlog. Jaketan kita. Yeah. Mahulog ka dyan. Mapapagalitan na naman ako kay Mamang. Sabihin na naman pinabayaan kita. Bumaba ka. Lalabas ako dito. No. Oh, bumaba ka dyan. Mahulog ka dyan. Binasura ba naman? Ma'am Queen Henian. Watching. Hello everyone. Hi Kuya Shersha UK. Thank you for joining on my live. Jason Sundolan. Patugtugin mo I Never Knew Love Me by Lovie po. Bagay sa boses mo. Ano pa ba yung kanta ni Lovie po na ano? Saan? Oh, sabi na sa'yo muntikan ka na. Ay. Diba talaga ng ulo nito? Open. Up and. Oh, sige. O, sige. Sige. May bibili daw. Oh, with me here, ha? Mapapatawan mo pa ba? Kaya ako na ulan-ulan. Ano, Gite? Mga mantay lang trisam, bayada ganda na. Kuno maalak di tanggal ko sinitita. Ate, aprikada, ate. Awan itlog mo? Ada, ate. Duwa. Kun duwa nga tabako. Nag-iutang isa ko doon na aglaba. Awampay sigsidala mo, pulos ganun mo. Ultimo itlog, awampay mo. Maano nga? Ala nga sigarilyo, ate. Green. Ba't malabaga? Ilistan ata, bayada ganda man ka. Malipatan, linalagi kang ganun pabati, di kang ganun po ganun na aglaba. $68, ate. Marlita. Suing. 1 Fresco. 2 Chester. 20, 32, 16. Can you tell me where I think when I was wrong? Hello po, magandang impalistanan. Dami pa nga hindi nagbabayad. Lunes na Lunes, ang daming na-open. Sana nga, totoong idaan mamaya. Baka makalimutan na naman. Hi, Merdino Vlog. Hello, tagasan ka? Baka gusto mong jacketang kita dito para makilala ka ng mga ano. Madikitan kanila. Can you tell me where I think when I was wrong? Mahal, mapapatawad mo pa ba kaya ako? Lagi kong dinadasal sa may kapal, ikaw ay bumalik. Ako'y nagmamakaawa. I'm from Philippines.
Thank you so much. Taga San Camardino. Jaketan kita dito, Mardino, ha? I can't wait forever if you say... Nagugutom pa din ako. Kumain lang ako ng 3 kutsarang pagkain. Ang lakas ng hangin. Ay, yung nanggaling ata dyan sa syudad, pumunta na dito sa amin. Ala, wala na din ako mga chichirya na tagteten, ganun. Wala na, as in. Happy. Daniel Pons, lakas ng ulan dyan. Oo, naririnig nyo. Wala kasing kisame tong tindahan ko. Hotdog. Anya si Da breakfast. Ang breakfast po na kinain ko yung inihaw ni mama na kakanin, yung tupig tsaka latik. You're beautiful woman from the Philippines. Thank you, Black Ferrol. Thank you so much. Ala, ang lakas ng ulan, gagi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Can you tell me where I think when I won't be so? 2, 4, 5. Kanina lakas ulan at hangin dito sa amin. Dito, lumipat dito ata sa amin. Sa inyo ba? Ngayon lang. Nakabiyahe na. Buti pa yung ulan tsaka hangin bumabiyahe dito. Ikaw hindi ka nakakabiyahe. Hi po, Idol. Hello. Taga saan ka, ate? Taga Biskaya po. Alas 12, galing dyan. O, sakto. Ilang oras ang biyahe ng ulan. Eh, pag bumabiyahe ka papuntang Laguna hanggang Biskaya, 8 hours. O, 8 hours din ay nakarating dito. Parang van lang yung, parang bus lang yung yung atake. Galawan, walang kwenta, Nueva Biskaya, Ilocana, single. Ano yun? Galawan, walang kwenta. Dayo, yes. Nagadayo kami. Saan ka sa Bisaya? Wala po akong sa Bisaya, Nueva Biskaya po. Hanging Habagat po yan. Oo. Tapos, aalis din. Tapos, pupunta na siya sa Batanes. Diba? Doon naman ang lagusan ng lagusan ni Perena para makalabas siya sa mundo ng mga, para makapunta siya sa mundo ng mga tao. Ay, na wow. Kailangan nang pumunta si Perena mamayang gabi sa mundo ng mga tao kasi kailangan niya na si Tera na tagapagligtas ng Encantadia. I know, wow. Kisoy. Good morning, Nor. Hello po sa inyong lahat. Nagugutom pa din ako. Lang. Maglista ako ang wala, Yakult. Yakult. Dutch meal. Ano pa ba ang wala? Ate, alam mo daan saan papunta sa mundo ng mga halimaw? Hindi ko alam. Chicha. 20 pieces. If this world, they could last and make it forever. Haji bar, meron pa naman cheesecake. Till the end of time, I must be cute ka, ate. Salamat po, Jayla Mendoza. Thank you so much. Jaketan kita kasi sinabi mong cute ako. Lakas ng ulan po, narinig nyo yon.
I must be crazy now. Ala, sino yung tumatawag sa akin halimaw ako, lol? Hindi ko alam. Sino ba yun? Hindi, si Galawan walang kwenta. Tinanong niya kung saan daw ang lagusan papuntang lagusan papuntang lugar ng mga halimaw. Walang kwenta kasi ang galaw mo eh, kaya joke lang, ading. Di ba, minsan naniniwala din ako. Jacket naman, Han. Patunayan mo muna, hindi ka magbabad comment dito. Mamacita. Chavez Hernandez, Mamacita. Hello, Juan Diego. Sure, makakaasa ka. Saan ka sa Biskaya, ate? Sa lugar ng mga tao kung saan lumalabas ang lagusan nila Perena. At doon na makakapasok si Tera papuntang Encantadia. Kina-adik Abishala Esma. Abishala Esma mga kaapwe. Ngumiti ka ulit. Ayoko nga. Abishala Esma. Tana Krishna Pasneya. Manahimik ka. Diyan ko kailangan pumunta. Diyan siguro ang daan papuntang mundo ng halimaw. Hindi naman mukhang halimaw mga tao dito. Ubos na ang itip, ading, oo. Yun yung pinakamasarap sa kakanin, yung tutong. Bakasan mo ako. Ala, bastos naman na to. Ayan. Si Confused Ballet, i-hide natin kasi bad yung comments niya. Sinabi mo pa, agawan kami ng ate ko noon, di ba? Lalo kapag yung tutong na asinan, nakakanin, masarap yun ihalo sa gatas na may asukal. Sarap. Maulang umaga. Umuulan na nga. Umuulan na. Umuulan. Nautot ka, ano? Umutot. Ikaw ang umutot! Umutot kita? Yes. Ay, pretty ka mo. Ay, pretty ka mo. My body. Wag mong ipakita yan dito. Maano ako. Yung baril ka mo. Tama ba ka mga butak-butak? These three words, they could change my life forever. Hi, Kuya Bear. Ambon lang dito. Ganun ba?
Ading, jacket. Kaya ako kasi itanong kung anong name ng church mo kasi sabi mo kagabi, di ka Katoliko pero Christian ka. Ah. Mm-mm. Ano mangyayari pag may strike ako? Ganon. Cháu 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 á cháu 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 cháu. Ang cute naman yan. What was that? It's rabbit. Rabbit. Wow. These 3 words, they can change our life forever. Ading jacket, please. Ilocano ka? Hindi ko nga anak yan. Pamangkin ko nga. Ang kuya mo naman. Kung anak ko yan, sinabi ko. Yung mama niya, nandun sa ibang bansa. Hi, Chris Mamaril. Muhammad Siddiq. Mukha ka talagang Latina. Talaga. Ano tsura ba ng Latina? Kung anak niya yan, nalusyang na sana. Oo. Kung anak ko yan, di na ako nagla-live. Mm-mm. Yeah. Wala pa. Abda asawa mo na awampay. Philippines. Give me one. Hmm? Give me one. Di ba? Yes. Kainin mo nga, Rod. Sarap. May gat, may ano. May honey. Tignan mo, di mo naman kakainin. Ah. Oo, kasi mukhang Indian tatay mo. Huh? Mom, where are you? Wah, mag-vitamin na ah. Mag-vitamin. Halika. Halika na, mag-vitamin. No. Di mo man kinakain, hinahawakan mo lang. Go. Tatawag na naman. Awi! I'm here. Hello? I'm here. Ito. Ampay? Ha? Kumain naman ang Merlen? Tapos, sa kamay. Ay, baga. Naliman mo muna kayo. Hindi nakikita ng mo. Yay. Ada si anak anak kung ano ka mo. Bagube, bagube lang ka lang. Ada si yung madumot na ako ba yung kan, yung kapla ibig na kanayon. Madadat ko ang matawagan mo na ka-online na kan. Maalam na kabandan. Agigan sa dito isuda, yung daman unar na yun ang agigan.
Wala. Sa Kirino madami. Di mga pag red, may isang puro puro chester. Thank you. Ang layo kay Catriona Gray. Si Ria at Aide, ayun, mas naniniwala pa ako. Si Ria. Ria at Aide. Nagagalit ko daw isda. Kat-kataw. Kawawalawan mo yun. Si mama, ang ginagawa mo. Tawa pa. Magpalit na. At palitan ko yung damit mo para kwan. Oh. Mauna mag-take ka ng vitamin. O sige na po. Yung vitamin mo para healthy ka, ano? Yay! Mag-healthy na naman si Awi kasi mag-vitamin siya. Sige na. O, ito na. O, Abigam, O, sige na, So love me like you do. La la love me like you do. Touch me like you do. Touch me like you do. What are you waiting for? You're the fifth. Tanggol, haha, hindi si Awi yung kawawa naman. Yung damit mo, sige. Sige, yung vitamin. Papaluin kita ni Papa mo. Sabihin mo kay Papa mo, papaluin kita. Ay nawaw! Ay nawaw! Sige na, pupunta kami ni... Sama ka? Sa Jollibee? Sama ka? Ay, ako, mali. Halika na. Halika na. Kasama mo na pinangkuhan mo ngayon. Mamamais ko mo na ito. Makat yun. Halika na. Kasama mo na ito. Thank you, Chris Mamaril. Mindanao ako eh. So love me like you do, la la. Love me like you do. Loko, we. Papayakin mo na si mama mo. Lagot ka dyan. Kada. May isa? Di nakabote, manangayay? 22. Madi, di nakabote, da nakabote ba? Ay, awan. Ay. Sige, talatan. 22. Tapos may isang adjuster. Just a red. Go, go. Yung next. One, two,
Tapos ko lang. Bawal. Oo, bawal. Ay, di ko alam. Di ako marunong sumayaw. So love me like you do. La la love me like you do. Isi arap mo nga ano sa? Mm-mm. There she goes. There she go again. It's running through my head. There she go. There she go again. Kanina pa ako nang hihingi ng jacket. Ah, nang hihingi ka ba ng jacket? Baka kasi, i-hide mo tong mga viewers ko Kasi kailangan ko ng watch hour. Hindi ako ganon. Ah, sige. Taga saan ka ba? Kuna, nagiti ka trabaho nga puraw, kinangisi. Agpaiso? Oo, makakaasa ka. Maganda yung kinakanta mo. There she go. Naku, naririnig yung wait lang guys. Masi-CPR ako niya. Ito tayo dun. Masi-CPR kasi yung Sulpeng awe! Ano na naman nilagay mo dito? Ay, nako, pati ba naman to? Ang sulping mo talaga! One! Yan, bakayan na kami yung ablis. Bakayan sa lang. Maklari pa kasi ito man lang. Tumarakan kita. Tumarakan kita kami. Jacketan ko to si Biringan Channel. Hi, Rock the Gamer. Hello, maganda. Thank you so much, Rock the Gamer. Ang dami mong subscriber, Rock! Thank you, Renato Nazaret. Kamusta ka? Ito, ayos lang naman. Thank you, Renato. Makikiraan at pansamantalang makatambay. Ah, sige, okay lang. Salamat sa pagdaan. Salamat, Miss Kalog. Walang anuman. Basta magsabi lang kayo, guys, kung gusto niyo magpa-jacket, sabihan niyo lang ako. Wati Nabila. Hello, Wati. Hindi ako marunong mag-Filipino pero try ko mag-translate. Ah, okay. Where are you from? Pero you're very good to translate the Filipino. Ala, grabe oh. Sugatan ng isang binata makaraang tagain ito ng kapwa magsasaka bandang 6:30 ng umaga. Sa ulit ng
Police station, tinukoy ang biktima na isang 25 taong gulang na magsasaka at residente na nabanggit sa lugar na umano'y tinaga. Sugatan at isang suspect na 29 taong gulang na binatang magsasaka. Lumabas na initial na investigasyon na ang biktima ay namitas lamang ng mga tangkay at talbos ng gulay sa isang magubat na bukid at pagmamay-ari ng suspect na walang pahintulot. Kung kaya't nagalit itong suspect at agad nitong pinuntahan ang biktima sa tirahan nito at bigla na lamang walang sabi-sabing tinaga ang kaliwang balikat sa likurang bahagi ng katawan ng biktima. Matapos may isagawa ng suspect ang pananaga nito sa biktima, ay mabilis na tumakas ito patungo sa masukal na lugar na nabanggit. Agad namang sinugat ang dugo ang biktima ng kanyang kamag-anakan. Grabe. Ang laki yun, tinaga oh. Ay, grabe. So, you are monetize your channel. No, I'm not already. So, I'm going to live so that I gaining watch hour. I need 2,800 watch hour. I thought that I reaching that. I'm almost 2 weeks. I'm almost 2 weeks here in TikTok. I almost 2 weeks here in YT. By the way, guys, I'm sorry when I was going to say TikTok because I am content creator for TikTok. Ayan. I am a content creator from TikTok for 3 years. And I knew it for I'm going here in YouTube. Lately, last 2 weeks, I think napintas tibalasang, yan lang alam ko. You can earn easily make on trending shorts. Oh, really? Next time lang magpa-jacket. Summer pa kasi dito sa Japan eh. Ah, sige, summer ba? Nainita ka ba? Pasilip lang ako na sa work. Ah, sige, Kuya Sher. Hindi ako marunong. Ayan. You get easily. Ah, they said it's very easy for watch our done shorts because it's only 10 million views. It's so very long. Oh, my nephew was here already. Why are you crying again? Ha? Why are you crying? Lono. Di ka na kukunin ng tatay mo. Di ka na kukunin ni papa mo? Di mo pa kinakausap si mami mo. Tumatawag si mami niya. Dito ilagay ko dito. Hindi niya kinakausap si mami niya. Apit na nagsangit manan? I'm scared. Kung ano ka, di na katik pababa. Ginumig ko. Di na kaya nasaktan na siguro. Hindi na ako katik pababa din eh. Sa kanyang balong na sa bigay. Hi. Once na nakalita na di na katik pababa. Hi. Hi, where are you? Noli Cortina. Hi, Bert. Where she, kung guwapings lang mag-live din sana ako sa YT kaso di ako guwapings. Ay ganun, di naman ako kagandahan. Alam nyo guys, did you know my face in TikTok have so much filters. I'm so very beautiful. Ang ganda-ganda ko doon, but here walang filter talaga to. Grabe. Halata yung mukha mong mataba. Taba ng mukha mo, taba ng ilong. Ay! Ayan na. Para sa akin, maganda ka. Thank you, Wes. Nag-iisa lang yan. Ilocana ka pala, Wen. Ilocana Kabsat. Isa lang, yung number one. There she go. May kamukha ka talagang artista. Si Ria Atayde, yun lang alam ko. There she go again. Fading to my scare. Uy, Ading, tagal kita kasama sa TikTok. Hindi maganda face mo dahil gumamit ka ng filter. Mas maganda face mo dito dahil natural, mas prefer mga tao. Talaga? Hindi naman kagapuhan mag-live dito. Walang pinipila dito sa social media. Oo nga. Totoo yan. Kailangan ko talaga mag-gain watch hour, guys.
OMG. Kailangan ba nang magwakas itong pag-ibig? Bukas ngayon'y wala ka na sa'king piling. Hindi mo ba naaalala? Para kang white lady. Saan? Dito? Wala na ngang filter yan para pa akong white lady. Hindi naman, ay, shout out mga kabsat. Hello, Sunny. Voice cam, services available. Itcha Captain, ako Kinta Kamo. Hello. Wala ka man ngayon sa aking piling. Nasasaktan man ng puso't damdamin. Mulit muli sa'yo na aaminin, ika'y mahal pa rin. At kung sakaling na muling makita at madama na mayroon pang pag-asa, hindi na dapat natin pang dayain, hayaan nating pusong magpasya. Di maamin ng damdamin na ngayon'y wala ka na sa aking piling. Ading sabi ni Icha, ako Kinta Kamo, means I love you. Ay, galing. Te amakin inakantahin mo. Ano daw? Kailangan lang ng confident. Yes. Tama yan. Thank you, Beringen Channel. Magbakasan kayo dito, guys. Magdikitan kayo. Ayan. Mayet Payagan. Hello, Mayet. Ngunit paano nga ba ang pag-ibig mo'y magbabaliw? Pati ko na nasaktan kita ng labis. I'm from Indonesia. Where are you from? I'm from Philippines. I'm from Philippines. Ngiti ka nga ulit para buhay na naman ang araw ko. Lagi naman ako nangiti. Kayo talaga, guys. Iliw. Iliw Teresa Valencia. Hello guys. Good morning. How old are you? I'm turning 20. 26 this year. Ikaw pa rin ang nais ko. I like your golden voice. Thank you so much. Mapapatawad ba ako? Ulit-muling sasambitin, sinisigaw ng damdamin. Mahal pa rin kita, o kiliw ko. Ikaw pa rin ang hanap ko. Fendi, she is from the land of Kantik. What are you doing now? I'm doing live here. Waiting for the customer in my sari-sari store. Ako'y talagang di mapakali sa beauty mong napakatindi sa tuwing ika'y aking nakikita. Halos niyayanig ang buo kong katawan. Ako'y talagang di mapakali sa beauty mong napakatindi sa tuwing ika'y aking nakikita. Halos niyayanig ang buo kong katawan. Ano daw, sabi ni Shai? Penge prutas, haha. Anong prutas? Kaya talag... Umuwi ka kasi dito. Madaming prutas dito, sabi na nga eh. May dragon fruit, may avocado, may saging, may pakwan, may pinya. Mag-fruit salad tayo. Dalian mo, umuwi ka na dito. Somu M. Black Zero. Thank you for joining, guys. Maraming salamat sa mga bagong join. Sige lang. Sige lang. Mag-join lang kayo. Mag-join lang kayo, guys. Iwan Swandi Pop. Squad. Hi, squad. Thank you for joining.
Ay, Marge, kung gusto mo mag-food trip na lahat ng klase na, punta ka sa CDO or Davao around September, August. Sobrang dami at mura doon. Mga prutas. From East Java, Malang, Indonesia. Hello. Dito madami din. Kaso nga lang, ang season ngayon, pinya, dragon fruit, tapos avocado, tanim nila papang ko, tapos ano pa ba yun? Pakwan, mura din. Yung isang malaking ganyan, 100 pesos lang yung ganyang kalaki. Ang laki na yun, yung pakwan na yun. Minsan 20 pesos ang isang kilo ng pakwan, 25. Pag nandun ka sa, sa palengke, pag market day, murang-mura lang. Ang gusto ko lang kasi na prutas, pakwan talaga. Paborito ko pakwan, pinya, tapos avocado, dragon fruit. Gustong gusto ko yan kapag merong gatas. Tsaka condense. Yung condense ba? Oo. Malang, Indonesia. Buko! Paborito ko din ang buko, guys. Ang sarap. Buko. Lansones. Kaso hindi ko masyado bet ang lansones. Rambutan! Sarap niyan. Dami din tanim dito, guys. Rambutan. Pakuwon. Kahapon, inulam ko avocado. Di ako marunong gumitin na. Oh my gulay. Mukhang bata. Asan na yung nandun pa pala. Strong independent. Hello, strong independent. There's nothing I won't do. It's in love. They say tomorrow seems so far away. And now we see that everything can change. My love for you keeps stronger as tomorrow comes. I know this love the test of time. And if forever's not enough for me to love you, I'll spend another lifetime, baby, if you ask me to. Marami na rin strawberry farm sa Mindanao. Hindi ko bet masyado strawberry, guys. O, dami din nagtitinda dun sa, sa market namin. Galing Bagyo. Hindi ko talaga bet. Ang dami nagtitinda talaga dun sa trading post. Madami. Ang pinaka-paborito ko talagang gulay, watercress. Watercress. Nanggagaling yon sa cave. Sa cave ng mga, sa cave ng Igorot, mga dun sa tanim nila, sobrang sarap. Pero yung main talaga ng watercress, guys, na pag-alaman ko, galing pala yun ng Thailand, yung watercress. Pero sobrang sarap niya, guys, lalo kapag ihalo mo dun sa pata, na nilagang pata, na bulalo, ganun. Ang sarap niya. Tapos, ang isa naman, yung pinaka-rare, di ko lang ang Tagalog nun sabsabidukong. Tatignan natin kung anong pangalan niya sa English. Bulaklak siya. Pero hindi mo siya matatanim talaga mismo kasi dun lang siya sa gubat. Ako'y talagang di mapaka. I don't like much ng strawberry. Ako din. Ayoko din. Kasi, matamis na maasim.
Marami ba dyan sa inyo? Oh, siniguelas, marami. Kaso may tanim kami noon, tinanggal lang namin. Ako'y talagang... Eto guys, paborito ko to. Bagbag kong. Ayan, bagbag kong. Masarap talaga to. This one. Sarap. Bagbag kong. Kita nyo? Bagbag kong pala ang Tagalog niya. Sarap niyan. Lalo kapag ihalong sa ano. Grabe. Yummy. Hihingi sana ako sanga itanim ko kaso alayo ng Nueva Vizcaya. Meron yung ano, tinanim ng nanay ko galing sa US. Binigay ng amo namin dito. Sitting beans. Alam niyo yung Baguio beans? Pero mas masarap yung sitting beans, guys. Kasi hindi siya masyadong mabuto. Flat siya na parang green peas pero sobrang lambot niya pagkainin. Tapos kakaiba yung lasa niya. Masarap talaga siya. Medyo matamis na hindi masyado na matabang. Ganon. Chris Mamaril, nagimason? Yes. Hi, Jero, nagpintasin. Tataka lang imayan. Oo, parang patani yun, pero maliit buto. Oh, galing yun sa US. Muhammad Siddiqui. Hello. Tinanim ng nanay ko. Malamig kasi yung kami ng nanay ko magtanim sa mga ganyan. Tapos, ang paborito ko din yung sigarilyas. Sigarilyas, kamatis, bawang at luya. Muhammad. Tapos yung ano, kardis. Ano ba tawag dun sa Tagalog ng kardis? Kardis. Masarap yun pag dinengdeng. Or ihalo sa pakbet. Kardis, kardis, kakardis. Kardis, kakardis. Kardis, kakardis. Ito, kardis guys. Masarap to. Kardis, marami dito, flat beans ang tawag. Ayun, flat beans, oo. Sobrang sarap nun. Nakapagpadami si mama ng ganun. Said hi. Sujokas. Hello. Masarap yung sigarilyas pag ginataan tapos may halong dried dilis na sinigang. Yun. Kaya siya, mahilig sila sa ganyan. You have cute. Thank you, Chris. Hi, X-Dirty. Good morning. Hello, good morning, everyone. Singkamas at salon, sigarilyas at mini, sitaw, bataw, patani, pundol, patola, ugot, kalabasa, at saka meron pa labanos, mustasa, sibuyas, kamatis, bawang at luya. Sa paligid-ligid puno ng linga. Kamas at talong, sigarilyas at ni. Sitaw, bataw, patani, pundo, patola, ukot, kalabasa. Tsaka meron pa labanos, mustasa, sibuyas, kamatis, bawang at luya. Ilang taon ka na, wala ka pang jowa. Ay, patay, ano natin to. Si Romantilio, sorry, i-hide kita, sobrang bad yung comment mo. Ayan. Kung pwede ko lang i-block ng mga bad intentions, mga bad commenters, guys. Gawa ko na. Kaso ano lang kasi pwede, pangalan nun, hide lang. I love Philippines. Thank you, Mohammed, for the compliment. Sibuyas, kamatis, bawang at luya. Sa paligid-ligid ay puno ng linga. Asan na kayo, guys? Bumalik kayo dito, guys.
Black Zero, thank you. Manang biday, ilukat mo man, tabintanam, ikalimbabam, takitain, tuy kinayawam, ay mataya kuno di nakasyan. Tingkem ading tabilinan ka, taintanto sa jay laguna, taintanto agalat manggalan, sonas kahel adu nga kita. Nuna nga to, di mo gaw aten, nuna regreg, di mo piduten. Napansin ko dito, ang malimit na tinatanong kung may asawa ka na, di ba pwedeng may BF ka muna? Oo nga! Lahat sila nagtatanong na ganun. Dayti panyo, numaregreg ko, ti makapidut, isublinan to. Tanagmarka, itinagan mo, ken nagburda pa, ti sinan puso. Ala dayti kutsilyo. Iya, Braem. O, dito ka lang. Mahilig talaga sa gulay mga Ilocano. Nalaman ko yan nung sang taon ako nanirahan sa Nueva Ecija. Yung dinengdeng, kadalasan pinakbet. Oo. Totoo yan. Kitaan lang magtambi-tambling anak ko Taba ka mabuka. Ha? Kitaan mo ko. Italatan baka Di naman. mabaltog ngay. Naggalis pa yung atot sa na. Halina. Hi, UK. And me. Ala manday ti panyo, ta Ibrahim day ti kutsilyo. Nagmarka itinagan, aray ko, ken nagburda pa ti sinan puso. Dengge mading tabilinen ka, taintanto sa jay laguna. Taintantot agalat manggalan sones kahel adu makita. Nuna nga to, di mo sukdalen, numaregreg, di mo piduten. Ay, baka bali magbala na. Ay, nawaw. Hinanga to tumutawag di cellphone. Pinatay ni Awe. Pinatay ni Awe di tumutawag di cellphone. Mama, tumutawag manan. Pinatay na. Pinatay na nga rudan. Pinindot na di red. Diyak mo namin duwa timawagon. Call mo't nga number. O, tumutawag manon. Akin. Tignan mo. Tuwali. Pinatay na. Dinidring man, di na lang aming sagutin di tangay. Madihan nga messenger. Cellphone. Ay ni Will Mangar, ay ni Kuangarod. Ang bad mo talaga. Papatay mo talaga yung tumatawag. Sige. Bug ka dyan mabug ka. Sumama ka na lang kay mamang. Buti na lang wala akong naging ading. Ate ni 93. Ano ba yan, Awi? Ang gulo na, Hindi kayo pa'y agawid manang. Kung kuna na mo, sino na ito? Awanan naman eh. Ilod mo man? 93 pilas number na mo. Ne, adadan ne, adan. Oh, ilod mo man datan pang. Ilod mo man di pa. Alam mo kanya na. Hoy, mahulog ka dyan. Iiwan kita dito. I love
Hindi ako marunong magkaroon ng ading yan. This. Wait. Okay. Oh. Pakapsot mo pang. Papigsa naman eh. Pahinan mo lang ah. Ito nga kita po. Pinapatay mo kasi ang tawag yung mga tumatawag. Tata. Ipahina mo nga, Rod. Iiwan kita dito. Where is my Be ka din ah. Bad mo talaga. Spilbawa. Ertin Suherten. Hey, it's mine. It's mine yan. It's mine. It's mine. Ay, that's one na garad. OA ka naman ko. Be ka din ah. Ang sarap magpaiyak ng bata mo. It's mine. It's mine. It's mine. It's mine. Give me. Give me. It's mine. Give me. Jason Sundulan. Hello. Give me. Give me. It's mine. No, it's mine. It's mine. Give me. No, Give me. it's mine. Give me, give me, give me, give me, give me. Ay, sarap mag-asam ng bata ngayon. ah. Give me, it's mine. It's mine. It's mine. It's mine. No, that's mine. No, it's mine. That's mine. Give me. It's mine. Give me, give me, give me. No, it's Kira, kira, mine. kira, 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 kira. MMLS, sa lahat. Oh guys, magpahula kayo. Ano gusto nyong malaman sa buhay nyo? Hello, Rusty from Baguio. Hello. Makulit ang bata, ading. Oo nga, Kuya Williard. Kuya Williard, magpahula ka na. Libre lang. Isang card lang, ha? Isang card only. Anong gusto nyong tanungin? Yes or no lang isasagot ko. Mega love shoutout sa lahat yan ako. Hi, Alcab. Hulaan mo kung anong lalabas na numero sa loto. Hindi naman yung ganon, yung tanong lang. Yes or no lang isasagot ko. Magtanong lang kayo. Kunwari, magkakatuluyan ba kami ni ganito? Yes or no? Ganon. May asawa ka na? Wala pa. From Saudi Arabia. Hello, Mansur. Hello, guys. Good morning, everyone. Ako po si Madam Auring. Tanong ko, anak mo ba yung kinakausap mong bata dyan from Baguio? Hindi po, pamangkin ko po. What card is that? Sige, may chance pa ba ako na magkaasawa? Ayan. Wala nga. Hi, Muhammad Sadiq. Thank you for joining. May chance pa daw ba magkaasawa? Si West Virginia, California. Spirit guides. Answer these questions. May chance pa daw pa magkaasawa siya. Yes. Lumabas ang love. Ayan. Lumabas ang love. Ibig sabihin, may chance kang pang magkakaroon ng love. One, please. Hindi nga pwede sa'yo to. Ano ba yan? Laruan lang. Hindi to laruan. Titingnan mo, ano mo na yan, oh.
Wala na yung card ko. Ayan, love ang lumabas. May chance ka pang magkaroon ng asawa. Oh, 'di ba? Ang lumabas is love. May chance pa daw siya ba magkaasawa? Yes. Ang nilabas ng braha, yes. Ading, ako hulaan mo ko kung ma-promote ako sa work ko. Ayan. Tignan natin. Mapapromote po ba daw ba si Sunny the Lover Boy sa work niya? Ano ba yan, Awi? Ano ako eh? Mapapromote po daw ba si Sunny the Lover Boy sa work niya? Oh, wait lang. Mapropromote po daw ba si Sunny sa work niya? October 19 birthday ko. October 19. Ano ba yan, Awi? Di ko na makita. Uy, ano ginagawa mo? Ma-strike ako dito. Lahat may chance. Ewan ko lang kung may tinadhana. Yes! Queen of Cups. Ayan. Ang lumabas, yes. Huwag yan, Mapropromote. Sige! Ikaw, Ikaw. Wag mo, ganyan. Wala si Mama. Umalis na. Sige, barilin mo ako. Want this? Ay, ito gusto mo? Suma? Hindi ako makapag-ano, guys. Behave now. You behave now because I'm going to live. You're not going to behave, ha? Sisigawan mo pa tita mo? I'm not. You say sorry to me. I found me. Oh. I'm live. Sorry? Yeah, I'm Okay. live. Sorry ka din pala eh. Ano pa guys, tanong nyo? Okay. I'm live. Oh, pagtitripan mo na naman yung notebook ko. Meron na nga yung laruan mo. Asan na yung cellphone mo? Ayan, oh. Plants versus Zombies pa, oh. What is that? Don't mess with that thing. Get panic attacks with that. Yeah? Bangad nga. Oo nga. Oo, mapropromote ka daw. Mag-antay ka lang. Kung ano yung intuition mo, yun yung kalalabasan ng resulta. Ang init. Hulaan mo nga sa card mo kung makakapagtrabaho pa ako sa PhilX Mine, Resty from Baguio. Ala. O sige, diyan ka na. Pumunta ka na doon. Hulaan mo nga sa card mo. Makakapagtrabaho pa daw ba siya sa PhilX Mine, Resty from Baguio? Yes or no? Thanks, Ading. Walang anuman. Yes! Unexpected ang mangyayari. Unexpected ang mangyayari na makakapag-work ka doon. Hindi mo e-expectin. Ay, hindi mo ma-expect. Parang gano'n. Hindi mo, ano ba yun? Ibig sabihin nun? Hindi mo expect, ayun. Hindi mo inaasahan, pero mangyayari. What's the card for me? I don't know. You're not asking me question. Because I'm only answering yes or no. As ulit, may chance pa ba na matanggap ako sa work? May chance pa daw ba na matanggap sa work si West Virginia, California? May chance pa daw ba matanggap si West Virginia sa work niya? Yes or no? Yes! Lumabas oh. Mag-ano ka lang, magtiyaga ka lang. Kasi merong bagong work na paparating kung gustuhin mo. Ito is work na to is depende kung self-employment. Kung pwede naman, pwede ka din mag-build ng sarili mong business. Ayun. Yun yung lumabas. Basta, ano lang, habaan mo lang yung
pasensya. Mag-intay ka lang, parang ganon. Patience ang lumabas eh. Depende kung anong klaseng work na gustuhin mo. Kasi pwedeng bagong trabaho, self-employment, sarili mong ano. O kaya, magpatayo ka ng negosyo, pwede din. Eto. Basta dedicate mo yung ano na yon, yung trabaho na yon sa yung work na yon is ikaw nakadepende sa iyo kung papasok ka sa work o magnegosyo ka na lang. Thanks, walang anuman. Would you date an American? Hindi po. Okay yes, sa love life. Oo, nung nagtanong ka nga West Virginia, lumabas agad yung love. Parang in love ka sa ano. You Philippine! Yes, I'm Philippines. Would you date an American? No, I'm not. I'm only live here, guys. Ano, tanong na kayo, guys. Magtanong pa kayo. Yes or no lang ang sasagot ko. Nasa high family ako pati din si Juby. Baliw talaga si Juby, sabi ko na nga kasi. Nagtitrade siya doon. Sabi ko, sana sa akin ka na lang nakipag-join. Para ano. Sabi niya, nandito ako sa high family, nagtitrade daw siya. Hi, morning po. Hello, good morning. Kakantik bangit. Hello. Ano pa guys, magtanong pa kayo guys. Yes or no lang isasagot ko ah. Yes or no. Ipapaliwanag ko din konti. Kung kaya kong basahin. Di kasi ako marunong magganto. Pero, well, umayan. Makita ng pamangkin ko ito. Puso ko, ading jowa ko. My from Indo you. Alan? Margaret. Talunga red, talunga nalabaga. Puraw. Tester mo lang. Ano na naman gagawin mo dito? It's hide. Your Hola, Hindi ka talaga. Tagtalo lang. When Margaret. Anong kinukuha mo dyan? Madumi yan. Ano? On? Ano to? Ay! Hindi pwede sa'yo yan. Halika na dito, halika na. Labas na tayo. Ay! Ipapunas mo kay Papang. Ipapuwis mo sa kanya. Ipablow mo. Ayan. Suot mo na yan. Yung isang pang chinelas Ni, baliktad! Baliktad yung sa kabila. Ayan, yan. O, yan. Yung isa pa. Para hindi madumihan yung paa mo. Very good. Yun dapat. Lagi kang good. Blow. Blow mo. Halika na dito. Sige, may kikidnapin ko. Ala ka, nandun na yung matanda yung nagkakatay ng ano. Halika na. Halika na. Dali. Halika na No, hindi na ibublow ni Papang yan. Bahala ka. Gusto ko yun. Nagpamangkin ko, guys. Hay, nako. Magtanong pa kayo, guys. Para matuto na ako Hindi ako marunong maghula, pero practice lang. Hi, Maria Beatrix. Hello, Maria Beatrix. Thank you for joining, guys. Maraming salamat sa mga bagong join. Aslang ulit, tatama ba ako sa Lotto someday? Tatama daw ba sa Lotto someday si West Virginia?
Someday. West Virginia. Yes or no? Ate, mabubuhay kaya ako ng matagal? Victory, overcoming. Yes daw. Willpower control. Pero self-discipline ng lumabas. Kailangan mong paghirapan daw. Hindi basta-basta manalo sa loto. Lumabas nga, yes. Kaso nga lang, kailangan mo maging disiplina din minsan sa sarili. Tigas ulo, awi. Di kita regaluhan, T-Rex. Ayan. Victory and success. Ang lumabas sa Chariot. Basta, manifest mo lang everyday. Ang bad naman nitong nag-comment na naman nito. Hide user natin yan. Sobrang tigas nga ng ulo. The Chariot, lumabas, walang obstacle na malabas. Pero, self-discipline lang. Pero, mas maganda pa din daw na kailangan mo paghirapan yung bagay na yun. Your smile, beauty, my heart. Pahula ng future po. Anong future ito ni Pablo Padilla? Anong klaseng future ba yan? Love life? Career? Single ka pa po ba? Meron pa yung nagtanong kanina. Nasaan na? Ay. Sa bagay, di na ako tumatayo sa loto kasi halos 20 taon ako tumataya, di naman ako nananalo, o di ba? Filipino, mahal kita talaga. Gano ka mahal? Ang dami nagmamahal ng Pilipino. Pablo Padilla, anong klaseng future yan? Future life, career, love life na lang. Or career na lang. Or Hi, I'm from Indonesia. Hi, Johnson Kids. Hello. Ano ang magiging future ni Pablo Padilla? Yan. Magkakaroon ka ng maraming idea, bagong idea, para sa ikabubuti ng magandang kinabukasan mo. Clear thinking. Malino naman yung pag-iisip mo eh. Ayan. Releasing the truth, visions, force, focus. Magkakaroon ka ng bagong idea tsaka bagong plano sa buhay. Ako din, tumataya sa loto. Sa hula mo, may pag-asa kaya ako tumama sa loto. Lahat guys, may pag-asa. Pero nga lang, hindi basta-basta kasi mananalo. May boyfriend ka na ba? May boyfriend na daw ba ako? Tanungin na lang natin dito sa card. May boyfriend na daw ba ako? Kunwari lang. May boyfriend, natutuwa akong makita ka at palaging maglaan ng oras upang makita ka. Thank you so much, AI Marcrio. May boyfriend na daw ba ako, sabi ni Roseville. Wala. Ang lumabas, the world. Wala pa akong boyfriend. Kasi mas inuuna pa niya yung goal niya sa buhay. Achievement, accomplishment. Kailangan daw niyang ma-accomplish muna yung isang bagay bago ko. Ayan. Ayan lumabas the world Inuna ko muna ang mundo ko bago ang iba. Di mo na ipinablow. Usapin mo si Papa mo. Hindi nga pwede sa'yo to. Pasigaw po. Ganun pamangkin. Laka-laka. Kausapin mo na. Kausapin mo na si mama mo, Ay, wala na si mama mo. Malis na. Si papa mo na lang yan. Wala na. Yan. Nagtatampo na sila sa'yo. Di mo na kasi kinakausap. Mamaya. Wala na. Roseville Sibayan.
Ganun ka na to, mainit. Nice to meet you, Miss Kalog. See you again. Thank you so much, Black Zero. Ito is guidance lang to, guys, ha. Ayan. Pasigaw po. Hala, Oscar. Mananalo din daw ba si Sunny, the lover boy, sa Lotto? Yes or no? Sagot. Queen of Pentacles. Magnegosyo ka na lang daw. Doon ka pa daw mananalo sa negosyo. As lang ulit, pogi ba ako o pangit? Wait lang. Oy, awi! Ano ba yan? Puti ka na mahulog yung phone ko. Oh, si mama mo daw tumatawag daw dun, oh. Oo, siya mawin mo. Pogi daw ba si West Virginia, California o Ne, pangit? kausapin mo na si mama mo. Oy, masisira na to, oh. What are you doing, Awe? Yung wire ng ano ko, wala na. Ne? What are you doing? Pogi daw ba? Ano sabi niya? Look, this color is broken. What is broken? Broken color. Pogi daw ba o pangit si West Virginia, California? Mama. Saan ka pinalo? No ang lumabas. Damon, kung ano daw yung pinaniniwalaan mo, intuition ang lumabas eh. Kung ano yung illusion mo sa sarili mo, yun ka. Kung pangit ka, kung illusion mo sa sarili mo, pangit Oo, ka, awi, oh. ganon. Pero kung yung illusion Labas ka mo, dyan, ah. pogi ka, ayun ang lumabas. Kasi ang lumabas is intuition. Illusion mo lang kung ano Huwag yung ko dyan. illusion mo, kung ano yung paniniwala mo sa sarili mo, yun ka. Dito Kahit ka. lumabas ang no, kasi nga syempre tinanong natin kung pogi o pangit. Haha, tama, ugly nga ako. Oh. Hindi, di ba tinanong mo sa Ha? tinanong mo kung pangit ka o pogi? Ang lumabas is intuition. Run out ka raw. Pwede siyang yes, pwede siyang no. Oy. Kung ano yung paniniwala mo sa sarili Uy, mo. bakit tayo? Kunwari, sabi mo, bagat Mahulog ka pogi dyan. ako, yun ka. May mo dyan. Sige. Damon. Oh, tawag. Usap mo si mama mo. Bibi, halika ka raw. Wala na, galaw dito. Ijay man pang maya pa na. Tata, Tailak ko ato eh. halika ka raw magwiwi. Magwiwi ka na. Tinapon mo, Permi panapin basuran ni Ang data ni Awe, lagot ka, wala nang pagkain. Tinapon mo na. Naguhom na daw. Uwi ka na daw. Babay na, labas na kami. Hindi ka naman ako magwiwi ka. Labas na kami. Bye-bye. Labas ka daw. Ang kulit ng pamangkin ko, guys. Hindi ako makapag-live na maayos. Like Dan, thank you so much. Okay kung sa bagay, yes. Ang lumabas kasi is intuition. Pwede siyang no, pwede siyang yes. Ikaw, kung ano yung tingin mo sa sarili mo, yun ka. Kung pangit ka o pogi ka, yun daw yun. Kung ano yung illusion mo. Kasi ang lumabas, intuition, illusion, at dreams. Yun. Wait, I'm taking a bath. Later. Papunta kayo sa kapil mamaya. Mayroon si Tita Claire. Punta kayo mamaya. Oh, meron si Mami Claire doon. Wait, I'm taking a bath. Mainit dyan, walang kuryente. Sige, adding later. Thank you so much, Kuya Williard. Salamat po. Feeling pogi lang naman ako eh. Dapat maging confident ka sa sarili mo. Kasi yun yung lumabas eh. Ilocana ka ba? Anong probinsya mo? Biskaya. Roseville, Sibayan. Gusto pumunta awi dyan, haha. Oo nga, kinakalabog-kalabog nga tong lahat tong live ko, kaya di na ako makapag-live maayos. From Indonesian. Hyper Nathan Adil Satria Official. Salamat po sa mga bagong join.
La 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 la. Wait, I'm taking a bath. Naliligo si tita. Shout out sa Uganda from Dasmariñas, Cavite. Hello, shout out. Which country are you living? Philippines. Which country are you living? Hi, Ella Miranda. Hi, Arsenio Di Guzman. Greetings from Indonesia. Hello. Hi, Kita. Hi. Coffee Fakta. Hello. Sabi ko na nga ba di ka pa maliligo. Di nga ako makaligo-ligo kasi nga masyadong malamig. Kung may ibang buhay pagkatapos ng mundong ito, naway makasama kita at mabuhay ng maligaya magpakailanman. Dahil mahal kita ngunit hindi maaring nasa tabi mo dahil sa iba at malayong mundo. Nasa Encantadia ka ba, AR? Nasa Encantadia ka ba? Ay, may imimute na naman tayo. Ano pa yan? Magtanong pa kayo guys para di tayo mawalan ng topic. Magtanong-tanong lang kayo sa akin. Yes or no lang. Tapos paliwanag lang konti. Sige Kuya Williard, salamat ng madami sa pag-join mo. Guys, i-hit natin. Kindly target 100 likes. Thank you so much. Thank you so much for liking my live, guys. Target po natin 100 likes, please, everyone. Come on, let's do this. Kaya natin yan. Kahit di man kayang tuparin, kaya pa rin natin yan gawin. Basta't magtiwala ka lang. Kaya mo yan, kaya mo yan. Pagkapikot, alinlangan gumugulo sa isipan. Mga pagsubok lamang yan, huwag mong itigil ang laban. Huwag mong isuko at yung labanan. Guys, everyone guys, tap the screen. Salamat Pagi, YUD. Thank you for joining. Huwag mong isipin ikaw lamang ang may madilim na kapalaran. Magtanong pa kayo guys. Please. Para matuto ako. Yes or no lang sagot ko guys. It's that Bisaya or Tagalog? Tagalog po. Ilocano. Love her. Love her. I know that listen true. I know that listen true. Love is like a life. Idle mode lang ako. Sige Kuya Shurshai. Guys, like po ng live. Pa-like po ng ating live, guys. Ayan. We need 7 likes to reach the target 100 likes, guys. Thank you so much. Hi, Domino Dorfajardo. Baka gusto mo mag-like lang dito sa live natin. Good morning po. Magandang umaga. Salamat po sa mga nagjo-join sa ating live na imbag na bigat. Sakit may sak nga Ilocanong. Pero nagtatagalog po ako, guys, para po magkaintindihan po na tayo. Pero minsan may Englishero din kasi dito, kaya we need to speak also, we need to adjust, speak also English kahit hindi po ako masyadong magaling for English at hindi po ako masyadong fluent talaga sa English, guys. So, just be respect na lang po kung ano man po yung mga wrong grammar na nasasabi ko. Sorry po. And pati Tagalog po, di po din ako marunong masyado. So, adjust lang tayo konti, ha? Matututo din ako mag-Tagalog kasi
Lagi din po ako nagsasalita ng Ilocano dun sa Toktik live ko minsan. 5 na lang like, 100 na. Ay, salamat Kuya Sir Shai. Tuloy na lang po yung inaawit po na pagsubok. Mga pagsubok lamang yan, huwag mong itigil ang laban, huwag mong isuko at yung labanan. I'm not good for singing guys also. Solomon Nuevo, hello. Prakash Kumal, thank you for joining. Pagkapikot, alilangang huwag mong... I think every island have different lang in Philippines. Yes. But here, wala kaming island dito sa lugar namin. I think island is Batanes, like that Palawan, Boracay, that is island. And here, it's look like mountain, forest. Guys, palike ng ating live. Salamat. Kahit di pa rin ako sapat, di pa rin sapat ang aaminin ko. Kahit di pa rin aalagaan itong puso ko. Thank you so much guys. Everybody keep tapping the screen. Ayan. Palike ng ating live please guys. Thank you so much. Ayan guys, 5 likes na lang, 4 likes na lang please. Cebu or Mindanao or others. I am the part of central part of Luzon guys. Copy facta. 4 likes na lang. 4 likes na lang guys. Everyone guys. As lang ulit, matangkad ba ako? Hindi. Hindi ko alam. Matangkad daw ba siya o hindi? Mahal ko o mahal ako? Matangkad daw ba si West Virginia, California? Yes or no? Hindi daw. Ba't ganito? Hindi mo tanggap? Matangkad ka daw ba o hindi? No naman. Ano ba ba? Mahal ko o mahal ako? Rosalinda Panganiban, mahal daw ba niya o mahal siya? Mahal ko o mahal ako ni Rosalinda Panganiban. Sige ate, mahal ko o mahal ako. 4 na lang, 100 na. King of Swords. Kung ano yung katotohanan na nasa puso mo, yun yung pipiliin mo. Yun. Truth ang lumabas eh. Kung ano yung matindi, kung ano yung nasa puso mo, yun yung pipiliin mo. Mahal mo o mahal ka. Present naman. Present ma'am. Ay present. Hello sa mga attendants. Sexy. Hoy, salam! Like my live, guys. Come on. We need to reach 100 likes, please. Please, guys. Which island is you? Ano bang island ako, guys? Di ba walang island dito? Walang island dito sa island. I'm in the province. Kumanta ka, ate. Mahal ko o mahal ako? Sino ang iibigin ko? Ikaw ba na pangarap ko? O siya bang kumakatok sa puso ko? Oh, anong paiiralin ko? Isip ba o ang puso ko? Nitong. Sinong pipiliin ko? Ang nais ko ay maranasan ang umibig at masuklian din ng pag-ibig. Sino ang iibigin ko? Ikaw ba na pangarap ko? O siya ba? Guys, 1 likes na lang. Kumanta ka, ate. Kinanta ko na, Rosalinda. Salam Dri Papua, Indonesia. Juanito Pulalo, Juanito. Hello.
Guys, kindly like my live, guys. We need 1 likes only. 100 na. Talaga 100 na? Bakit 99 pa lang sa akin, guys? Ba't ganun? Ay, 100 likes na. Thank you so much, guys, sa pag-like. I love you. Kamu dyan, Daya. Hello, Herlinda Karawang. Kahit sino akong mahal mo ko, mananatili ako sa'yo. Ay baka matutunan mo rin na ako'y iyong ibigin. Thank you so much for 100 likes, guys. At kung sadyang kay tapat, baka sakaling pagtahanan ba? Sayaw ka TikTok as reward sa 100 likes. Hehe. That's near Borneo. Hello. Assalamualaikum. Kikantik sekali. Hello. Thank you so much, guys, for 100 likes. For the first time when I'm looking in your eyes. And for the first time I see you, who you are. I can't believe in what I see. Gotta looking back at me. Now I understand we love for the first time. When I look into your eyes, for the first time I see you, who you are. I can't believe in what I see. Get a picture like at me. 100 na! 100 tola animals. Thank you so much, kakabsat. 104! Hello, 104. 104, guys. Thank you so much. Tawang-tawa sa like, samantalang yung watch hour na magiging ko, 200 hours lang. Wayu Agong Rahajan for name. She is from the Philippines in the island of Luzon. Old name Luzon. Ang galing talaga sa history si Sinigang Vlog. Salamat, Kuya Sinigang, sa pag-correct mo yan. 105! 105, guys. Nakakabaliw. Ano ba meron dyan sa like na yan? 105! Galing talaga. Guys, 105! 105! 110! Chardok lang. When I'm looking back at me, and so I understand and why. For the first time, when I look into your eyes, for the first time I see you and who you are. I can't believe in what I see. Got a picture that's of me. Now I understand why. Sinigag, Luzon, Manila, right? Greetings from Indonesian. Hi, Wayu Agong Radhajan. Hello po. Magandang umaga po sa imong lahat. Copy, yes, Manila is in Luzon or Luzon. Yes. Yes. Thank you so much to all of you guys. No worries, adding, makakamit mo rin ang required na watch hour mo. Oo nga. Lagi pa din ako magla-live nun. Magla-live pa din ako everyday ako magla-live. Every day, every night, I keep looking up the sky and I pray that someday you will wake up in my arms and love will never end. We belong together, always and forever. Come away and I'll be there. First time I laid my eyes on someone like you.
May kamukha kang artista, si Maxine Magalona. Sino yun? Si Maxine, oo. I can't forget the out and moment with you. Then I hear you say, first go and walk away. I feel the same on my heart. Ala, ilan na lang viewers natin? Nagsialis na yung iba. But if you wanna cry. Ay, madadagdag pa din sa watch R yon, yung sa shorts. Akala ko hindi. Tingnan na natin. Akala ko hindi madadagdag yun. Ayaw mag-sync. At ang hirap magpapanggap na ba ako ay masaya dahil lang totoo. Talagang wala ka na at kung bukas pagmulat ng aking mata may mahal ka ng iba, wala na akong magagawa. Diba? Saan ba ko nagkamali? Di ko maintindihan. Sa public watch or hindi? Ay, ganun ba? Pangdagdag lang ng subscriber. Magkaroon ng isang mahusay na tanghalian, dumating kumain kasama ang iba't ibang mga isda dito. Mahal kita. May napadpad na AI dito sa live natin. At ang hirap magpapanggap na ba ako ay masaya kahit ang totoo. Busy ka sa IG mo, hindi sa ChatGPT. Tinatanong ko kung madadagdag yung short videos sa watch or hindi daw. Oo, madadagdag daw, sabi niya. Oo, madadagdag. Madadagdag ang watch hour mo mula sa short videos pero may catch up. Depende yan sa klase ng monetization na hinahabol mo sa YT. Requirements, 1,000 subscriber, 4,000 public watch hours. Short videos ay hindi madadagdag. Wow. Short views ay hindi kasama sa 4,000 hours. Kahit umabot ng milyon ang views ng short mo, hindi siya counted dito. Wow. 10 million valid public shorts at 90 days. Dito naman shorts lang ang binibilang, hindi kasali ang watch hour. Long form videos. Wow. Yung mga shorts na pinanood sa short speed, the vertical scrolls ay usually hindi counted sa watch hour. Pero kung short video na pinanood sa regular YouTube player, hindi sa short feed, pwedeng ma-count. Pero bihira ito mangyari. Kung gusto mo makuha pareho, mas okay na maghalo ka ng long form content at shorts. Can help you grow subscriber fast, tapos long form tutulong sa'yo makaipon ng watch hour. Sabi niya, yun lang. Hi Melvin San Lorenzo. Laksono. Hello, Laksono. 105 likes guys, tayong lahat. Niwan na nila ako. Na kung ayaw mo na'y ako'y iyong babalikan matapos ang kinid. Pag-ibig mo't dangal, iniwan mo. 106 na. 106 na. Late kasi ako nakakakita guys ng ano. Wait lang. Plus lang natin. Pag-akumoy, walang nanatukul adi ko na eh.
Guys, tap the screen, everyone. Tap the screen, everyone, guys. Ay, Shai, namatay na yung asong ano, yung pinakamatanda dito, yung aso nila, nila tito ko. Yung pinakamatandang aso ay na sinasabi ko na binibidyo ko sa'yo. Patay na, sinagasahan, kahapon ata daw sinagasahan. Nasagasahan siya, mga lasingkero dito. Kawawa. Nandiyan pa si Shai. Shai, nandiyan ka? Halatang hindi ka na nanonood na naman. Wala na nanonood, guys. Hi Kuya Sher, salamat sa pag-stay sa aking live. Tururun, turun, tun, tun, tun. Ano? Niluto ng Azucena. Hindi, sobrang tanda na yun. 15 years na yung aso na yun. 15 years na yung aso na yun, namatay siya. Yun yung pinakamatandang aso dito sa amin. Buhay pa sana yun kung hindi sinagasaan. Hi Ferdy Trans. Good morning, beautiful regards from Bali Island, Indonesia. Thank you so much for joining me. Thank you guys. Ay, langit, mahulog na. Ayan, mahulog pa tong punto. If I had to live my life without you near me, the days would all be empty. Not it seems so long. Nangalay itong pa ako, kaya nakalato. Lunat ko muna. Might be the way to know I'll never be alone. Hold me now, touch me now. I just can't believe without you. Nothing gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. You one thing you can be sure of, I never ask for more than your love. Wala na sila, guys. 24 na lang nanonood. Pero thank you, guys. By the way, salamat sa mga nanonood. Pa rin dyan na na-stay. Sinagasaan ba o nasagasahan, aling? Nasagasahan. Kasi mabibilis magpatakbo yung mga sasakyan dito, gawa ng lasing sila. Hi Ellie, Sumyati. Thank you guys for joining. If I had to live my life without you near me, the days would all be empty.
that it seems so long. Thank you, Wayu, Agong Rahajan. Thank you so much for joining, Wayu. Thank you so much, Kuya Sher. Miss Marjorie, magdigos ka, mag-aal daw na po. Oo, mamaya, magdidigos ako. Everyday nga ako nagdidigos eh. Ikaw din, magdigos ka na din. Kailangan ko kasi maging tong watch hour ko. Mamaya ulit, mamayang hapon guys, magla-live ulit ako. Anong oras na ba? Ayan. 11:30, mag-out na ako. Nothing gonna change my love for you. You want to know by now how much I love you. One thing you can be. Hello. Thank you guys for joining on my live. I will stand before you. I am yours now. From this moment on, take my hand. Only you can take me shaking. I still forever. Natatandaan mo pa ba yung sinabi ko nun, Ading, you're gonna be successful in the future? Oo naman. Hindi ko makalimutan yun yung sinabi mong yan. Bakit, Kuya Sher? Hi, like 108. Thank you, Donnie Halcam. Hello, Donnie. Welcome on my live. Sana nga magdilang anghel ka. Sana nga magdilang anghel ka, Kuya Sher. My eyes, all of my life is ready. Ngek, tapos na ako magdigos, matutulog na nga ako. Ay, 9 PM na ba dyan? Iba kasi oras natin. Dito, 11. Mamaya pag mag-out ako, liligo na ako. Only you can take me shaking. I still forever. Mga lugar sa mundo na hindi pa natatapakan ng tao. Hi, Owen Channel. Donnie Helcam. Hello, Donnie. Oo nga, si Makisig Morales to ah. Hello, Samberiski Teralis. Hello, host, umaga. Hello, magandang umaga. Thank you, sweetheart. Always welcome, Donnie. Eric Jan Brioso. Hello, Eric. You in my life, gonna take me anymore.
good makakamit mo yung watch hour mo. At mamamonetize ka din, umpisa na yun in future mo. Sana nga. I'm ready for manifest it. Nabivisualize ko na yung sinasabi mo, Kuya Shera. Sana all na lang. Sana all susunod. Sana all na ang susunod. Toda clear photo dikhaya na. Camera or niche kariya na. Will you please speak English because I don't understand what you're talking about? Uy, kamukha ni Poknat! Travel with Coco. Shay, oh, kamukha ni Poknat to. Chocoliver. Ang cute niya. Okay, send ko sa'yo, Shay. Ganito gusto kong aso. Travel with Coco. Ang cute na aso. Walang ibang tao sa planeta ang maaaring ihambing sa'yo. Believe me, Ading. Oo, babalikan kita, Kuya, sure, pag nangyari yun. Okay po, bye Nami sa live mo po. Ingat po kayo. Salamat, Hakdog, sa pag-stay ng aking live. I'm from India. Hi, Lair 223. Encanto de Diyos. Hello, Encanto de Diyos. Babura Kokiri. Hello. All of my life gonna shake me and I'm crying anymore. Kantahan ba dito? Hindi. Tambayan lang. Ingat, Hakdog. Ingat ka, Hakdog. Baka maging Azucena ka or longganisa, ha? Kung hindi man ako magtagumpay sa mga plano ko, sana kahit yung mga plano mo na lang. Kasi, Lord, yung mga pangarap ko para sa sarili ko, isinuko ko na. Ay, ganun. Nandito na ulit ako. Ay, naginawa mo. Saan ka nanggaling? Things I want in my future form. Ang ganda. Ang ganda. Gusto ko nito. Cause this angel has flown away from me. Lord, I have... Nagpa-load ako. Ala! Ba't ka nagpa-load? Hindi ka ba nakadata ng wifi ganon? Lord, I have to set her free. That I give him a love. Wait niyo ako, guys. Uy, 111 na. Pagbalik ko niyan, dapat 116 na, ha? I 120, guys. Kindly tap the screen, everyone. Lord, I give him a love. I love her so. Will she ever find back into me? Yeah. 'Cause this angel has flown away from me. Lord, I have love set her free. Set her free. What
times when I'm lying in my bed. Hoy, ayan mo, adatuyak. Sino Whitey yun? Yung ano, aso nila Tita Jane na sobrang matanda na. Namatay, sinagasahan kahapon. Yung pinakamatandang aso dito na sinasabi ko na binibideo call ko sa'yo. Di mo maalala yon? Hoy, ayan mo, adatuyak. Bakit naging 110 na lang? Na may nag-unlike. In-unlike ba naman? I put my armor on every single day. I'm unstoppable. I'm a bird up in your grace. I'm invisible. And I will never single day. I'm so powerful. 111 pa rin. Kahit 12 hours ka mag-live, di ako magsasawa. Hindi ako pwede 12 hours mag-live, guys. Kailangan daw, hindi lumagpas ng 11 hours yung live ko. Kaya nagla-live lang ako everyday ng 7 hours, 6 hours, ganon. Hi, Awi! Hi. What are you doing there? Yung matandang aso yung sinasabi ko na matandang aso dito na sobrang tanda na sobrang payat na aso na pinakamatanda. Nasagasaan kahapon. Wait! Behave ka lang dito, Saan ka galing? Morning, Arby. Mainit dito. Pumunta ka dito. I'm unstoppable. I'm a first up in your brains. I'm invisible. And I will never single day. I'm so powerful. Help, help. And I'm still... Hoy! Wala na, Ani. Oo, yung matandang aso. Gusto yung paglalagala ng aso dito matanda. Hoy! Akin yan! Face mask ko yan eh! Palalabasin kita. Tigas ulo, awit. Look at me, I'm little deer. Ha? I'm swimming. Swimming? Yes. Lalabas na ka tayo. Mag-swimming ka doon sa labas. Yeah. I'm go swimming too. I'm swimming obligo. Nice. Let me. Cha-cha. La la cha-cha. Wala
O siya, maiwan ka guard dito eh. Kukulong na ako. Doon muna ako sa labas. Bye. May multo dito. Makikita mo yung kinatay na chicken dyan. Sasabit mamaya dyan o sa may ano. Loko, bye-bye na. Bye. Bagal. Ika na. Ah, Bye. me. Ay, yung cellphone mo. Wala. Ah, tara na. Ay, yung cellphone mo. Oh! Dito kami. Ay, no, wow. Bigtar mo ate. Wait me. Ito. Wait me, okay? Okay, I'm with you. Bye. Maliligo ako! Maliligo si tita! Coffee muna ako at medyo pumipikit. Ah, sige, sige. Saan tayo pupunta Garot? Hindi ka na Garot dito. Yung tsinelas mo, magtsinelas ka Garot. Ayun na. Punta tayo sa labas. Anong gagawin natin doon? Okay, prito pang dito sino si doon tayo. At doon sa hotdog itang. Hindi mo makaparito gamin niya. Ay ka na dito. Ayaw niya si... Ano ka na? Sige, pupunta ka dyan. Sige, open mo yan. Nandyan yung nandyan mismo sa harapan yung kinatay na manok. Yan yung ulam natin. Sige, buksan mo. Nandyan yung ulo ng baboy. Kinatay. Single day, I put my armor on every single day. Dapay, data. Aji brown. Kun dito sino ay dito sino mo di ana. Understand? Gusto mo hotdog awi? Ata ni pang brown. Bagi daman ng ata. Brown. Right? Won. Ata Ati, ay? ata brown. Iprito mo. Ano yan? Kun aji tosino, Ay, ije. hindi ba? Ada je may isang rep dito sino. Dahil? Daji may isang rep dito sino nga pampanga. Hindi ko yan. I-close na natin. Walang ano dyan. Thank you, Donnie. Pati mo ah. Itakip mo! Malaki babayaran natin ng kuryente eh. Itakip mo na wala kang makukuha diyan. May ipis dyan. Sige. Makita mo yung ipis dyan? Pang indukat na eh. Anya ata ni? Tanong ka. Ay, kanta na. Wala kang makuha Put dyan. my armor on every single day. Put my armor on every single day. Wala si mama. Pumunta ng bayan. Babalik mamaya. Bibili daw siya ng Jollibee mo. Diyan ka na lang, Garot. Ano ka dyan? I put my armor on every single day. I'm unstoppable. I'm a burst up in your brains. I'm invisible. And I will every single day. I'm so powerful. I'm so confident. And I'm unstoppable today. Unstoppable today. Unstoppable today. Unstoppable today. Oh, What is that, monkey? yes. How about this one? Giraffe. Giraffe. How about this one? Elephant. Elephant. Ang galing. How about this one? Crocodile. Ha? Crocodile. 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 Ay, caterpillar.
caterpillar. No, that's not caterpillar. It look like caterpillar, but it's crocodile. It's crocodile. Crocodile. How about this one, ah? Ayun, no? Yun. What is that? Doggy. Doggy. Ang galing niya. Ang galing ng batang to. How about this one? Train. Train. Ito. Monkey. Monkey. Ang galing. Galing talaga ni Awi. Very good, Awi. Elephant. Sabi niya. Tutong-tuto eh. Dito kami sa kwarto nila, Mamang. Saan ka pupunta? Why you close it? Very good. You going to wear your slippers so that it's not dirty your foot. Okay? No. Why no? Ori. Cry to a mama. You have a bad smell right now. You didn't already take a bath? Yeah. You're not taking a bath already? Yeah. Oh, if Mamang was arrived, you're going to take a bath na? Yes. Okay. Hi, Bal. B-Boy Pitor. This. And the fun. All fine. What's that? How about this one? What is this? Good grass. Grass. Ang galing. How about this one? The sky. Sky. Clouds. Cloud. Galing nyo, guys. 2 years old pa lang to, ha? Cloud. Clouds, yes. Clouds. 2 years old only. He is 2 years old, but she's very smart kid. Galing na ba ito? Paglaki nito, valedictorian to. Are you going to open and we're going out na? You go get this one, oh. Tara na ba? Yung sinalas mo. Halika na. You're going to wear your slippers. Cloud one. Yes, I will close it. You go get this one. And this your rabbit. I want to open it. No, that's not able to open it. You're going to wear your shoes and your slipper. Come on. I put my armor on every single day. I'm unstoppable. I'm a first step in your brains. Maybe ka. Ah. Saan ka pupunta? May multo dyan. Saan ka pupunta? Said hi. I put my armor on every single day. Hindi ka na. Don't open that. Come on, let's do it. Cloud. Close? Yeah, I'm fine. It's not able to close it. What? Halika na. Bahala ka dyan. Dito na lang tayo garot sa tindahan. Kaya dito sa tindahan. Ay! Lungot pala. I'm gutom. Gutom, are you hungry? Gutom na ako. Magluluto daw si Papang. Mind Boys Studio. Hello, Mind Boys. Uy! Bill ng kuryente to. Di tayo makakabayad pag wala pang bill nito. Look, What's that? it's the battery. Battery. Ang galing. It's battery. Oo nga naman, battery oh. Look, it's battery. How about this one? What's this? It's cut. It's cut. Scissor. Scissor. How about this one? Book. Notebook. How about this one?
It's pencil. Pencil? No, it's ball pen. It's ball pen. Ball pen. How about this one? It look like Suklay. Comb. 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 Okay. Ano pa? Ano pa ba yung pahulan natin? Wala naman na. How about this? How about that? What's that? Toys. Toys. Oo nga naman. How about this? This one. What's this? Is green. Ah? Purple. Purple? Yes. Ay! Kita yan ni ano. Pew, pew, pew. Eh. Wait now. What is this? What's that? It's battery. Battery. It's battery daw. Battery. That's... What's that? It's scissor. Huh? Bilis mo maalala yung sinabi kong scissor ah. This one. You forget this one. How about this one? This one. Is What's this? gimme. What's this nga? It's Money. money. Sinabi mo. Money. 1 peso coin. Hole. How about this one? It's alcohol. Asasohol. Alcohol ay asasohol. Hindi niya bigkas. Di mo mabigkas yung asasohol ay alcohol. La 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 la. Ay! Sorry. Di mo manasabi. What is this? What's that? Ano yan? Hulaan mo nga. Ano nga to? Ano nga yung to? symbol? What's this? Gimme. Ano, Uncle? Ano? La la la. La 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 la. Hindi ka maidikit. Idikit natin. Ito oh. Yes. Banga, dati mo babe. Perme. Asa na yung ano? Tatil. Dikit natin. Mm-mm. Pagkit mo na doon. Ganyan. Ganyan. Oh, dikit na. Ang galing. Ang galing. Dikit na. Sky Ranch Tagaytay. Tagaytay. Ang galing na. Yes. Yes. Oh yeah. Don't. It one is sipon. Ha? Don't sipon that. Ano? Don't sipon that. What sipon? Sipon awi. Oh, sinisipon ka nga. Huwag ka munang lumabas. Umaambon na. Ano? Mm-mm. You stay here? Mm-mm. What are you doing here? Oh, kantina. Kantina. Magtitinda tayo? Okay, magtitinda tayo. Wala na. Wala na. Hindi ka nagarad dito. Upo ka garad dito. Oh. Apo. Mm. Galing na. Ah? Galing. Galing? Mm-mm. Galing na. Mm-mm. Nadikit ko na. Mm-mm. Diba? Galing. Dol Bahadur Shetri. Hello. Hello. Hello everyone. Hello everyone. Thank you for watching. Watching. Thank you for watching this. Ito,
Thank you for watching to us. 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 This is Awi. I'm Ari. Oy, makat ka dyan. Wag mong ano yun. I'm Awi. I'm Pogi. I'm Ari. Foggy. You're foggy? I'm cutting here, okay? You cut your hair. Oh, if you're going to cut your hair, you're not foggy anymore. I'm bakla ko. Ha? Bakla. I'm bakla. You're not bakla. I'm bakla po. No. Wag kang pumayag, okay? I'm bakla po. How about me? I'm ganda. Yes. Yes. Uy, pag mong pindutin yan mawawala tayo. Ganyan lang. Tayo. Oo, upo ka dito. Upo ka kasi dito, ayan. Nahuhulog na kasi. Kaning yan. Galing yan. Saan yung nakadikit? Galing, di ba? Saan ni? Magchinelas ka kasi dumi na sinuot mo na yung chinelas ko Ni tuloy. kaya ng ding tanggol. Wala, crying tanggol. Yari tayo dyan. Asan yung chinelas mo? Nakapaapa ka naman palang lumabas. Loka-loka tong batang to. Where's your slipper? So, You did not get already? How we can go there if you have no slipper pala? Hindi tayo pwedeng tag-isa kasi mawawala yung chinelas ko yung isa. Sinuot niya na yung isang chinelas ko. I was not so happy being lonely, living without you. I'm afraid so hard for your love. In my heart, I needed you. Oh, wag mo ipakita yan. Bawal yan. When I look up in the sky, and I'm thinking why, oh why? Is there all of many changes in my life? After all the caring and the laughter, no one else like you. I am not a preacher with a sermon, I'm so in love with you. And I'm thinking of your love like it's on it shines above. ang tayo Is din there na. all of many changes in... Ala ka? Tara na doon. Wala na, bibitak yan. Andito yung tsinelas mo talaga, oh. Suot mo na yung tsinelas mo. No. Pupunta na tayo sa labas. Ay, oo. Kakain na tayo, nagugutom na ako. No. Kunin mo na to, I'm watching. Watching. Mag-out na din ako, oh. Watch me. Mahulog ka! No. Kulit talaga ng batang ko. Ow. Mahulog ka nga dyan. No. Mahulog ka nga dyan. Oh. No. Tara na, Garod. Ay, aray ko. Tala na. Hindi nga kita mabubuhat kasi nga nakaano ako, oh. Hindi ka na. Baba ka na dyan. Tara No, na. I'm sick. You're sick? Yes. Sabi mo, tara na. No. Barbie pala ang gusto. You want Barbie doll? Ha? You want Barbie doll daw? Bibigyan ka daw ng Barbie doll. Halika na. No, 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 no. No, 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 no. No. Bahala ka, mag-isa ka dyan. Bebentahan mo yung pato mamaya. Darating dyan yung chicken. Bye! I will close it. Hoy, halika na No. Bye-bye. Bye! I will not come back there anymore. Halika na Halika na! Tonton, talagang yan. Oo, hindi natin tatanggalin yan. Ganyan na yan. Ang
Ay, ang hirap Halika na, Garot. Kakain na tayo. Nagluluto si Papang dun, oh. Babay na. Halika na, Garot. Pasok ka na. Dadat. Halika na. Dadat. Dadat. Halika na, ah. Dadat. Hindi nga matatanggal yan kasi nakadikit na. It's not able to put that because nakadikit na. Oh, di mo na makukuha yan. Oh. Sabi mo kasi dikit ko. Halika na. Hindi na nga matatanggal yan kasi nakadikit na. Ha? Hindi na matatanggal kasi nakadikit na. Pinadikit mo eh. Halika na. Ito ating tawon. Mamaya na. Umuulan. Wait lang. Hoy. Ay, pumunta na talaga doon. Halika dito. Uy, natutulog si Ading eh. Natutulog si Ading. Bahala ka dyan. Halika na. Hindi na ako pupunta dito. Bye. Halika na. May mumo dyan. Nandyan yung patong papatayin. Nandyan yung pato. Halika na. Dalian mo, umuulan. Ay, sinisipon ka na nga eh. Oh, mo? Uulanin ka na. Halika na. Oh, come here now. When I'm drinking out your love like it's sun that shines above. These are all of many changes in my life. And I may forget your love. Guys, thank you so much to all of you. Mag-out na ako. Mamaya ulit magla-live ako, guys. Balik ako mga 3 or 2 p.m. ganon. Thank you so much to all of you. Thank you so much West Virginia, California, Rich Menes, Kuya Shurshai, Yuki, salamat po. At sa mga nag-stay po dito, Danny Halcam, thank you so much to all of you guys. Bye-bye. Sige, see you next live. Salamat po. Thank you so much. Thank you so much to all of you guys. Bye! Later again. Salamat sa mga bagong support dito. Thank you, Shurshai. Thank you, Mansor. Thank you, Donnie Halcam. Bye-bye. Bye, everyone, guys. Bye. Thank you. Bye-bye.